Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, at nakita ulit tayo sa ating update. Latest po sa severe tropical storm na si Sorigay. In-upgrade na po ito sa bilang isang severe tropical storm, meaning po yung hangin ay lampas na po ng 75 kilometro bawat oras. At malapit na rin po siya maging typhoon pag umabot po siya ng 120 kilometro bawat oras. So ito pong update na ito ay para na yung gabi ng Huwebes, Abril 15, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update, itong latest fast animation. So kitang-kita po natin na napakabagal pa rin yung paggalaw niya dito sa may Caroline Islands o sa may Western Micronesia, just northeast of Palau. At lumalaki na naman po ang kanyang sirkulasyon. Habang for the past couple of hours ay lumiliit, then lumalaki. So na yung gabi medyo lumalaki na naman. At malapit na po siyang pumasok sa Philippine Area of Responsibility. So inaasahan po itong papasok ng PAR either bukas po ng umaga o tanghali. Depende po sa paggalaw niya kasi na yun mabagal pa rin. Nasa west-northwest at 4 kph. Halos hindi kumikilos. At kita po natin dito sa ating zoom in satellite animation. Okay, tingnan muna natin yung visible. So, yan yung kaninang alas 4 hanggang alas 5. So, nung dumilim na, naging night vision na ang ating satellite. So, isi-switch natin sa blue image. So, yan po yung gray. Yan po ang sirkulasyon ng bagyo. Kita po yung kapal ng ulan. Okay. At may mga trough pa rin na nakaka-affecto po sa Mindanao at Southern Visayas. Dito po sa Bicol, may dumaan po mga localized thunderstorms. Hindi naman po siya connected sa bagyo. Dahil po yan sa northeasterly surface wind flow. So, ito po yung infrared para makita niyo gaano kalakas po yung ulan. So, yung ulan po dito ay nag-range po ng 25 mm hanggang 600 mm per day or 24 hours ang ulan. So, magkakos po yan ng mga massive flooding kung sakali. Dadaan po ito sa atin but pag-pray po tayo na sana hindi po. Okay? At ito po yung ating latest track kaninang alas 5 which we issued kaninang na pag-release natin kaninang 7 p.m. So, ganun pa rin yung track. Lalapit ng bahagya sa Kabikulan. More or less 300 kilometers ang distansya niya. Pagdating po ng hapon ng Linggo hanggang hapon ng Lunes. Medyo babagal po siya dito. Dahil po, usually pag nare-reach niya yung ridge axis, pag sinabi natin ridge axis, ito po yung point na kung saan mahina yung pag-steer ng mga bagyo. Yung hangin po, medyo hina. Yung hangin mula sa high pressure area. So, medyo hihina ang pag-blow sa kanya, pag-push, okay? At dahil po niyan ay medyo bumabagal yung kanyang pagkilos. At hintayin po ang pagdaan ng isang malalim na frontal system o yung tail end ng isang frontal system o shear line para i-pull siya pataas para makatulong yung front na yun. Dito kasi westerlish yung hangin mula sa west to the east. So, pag nakakabit na po siya, mag-accelerate po siya. Parang ganito. Okay? So, yan po ang mangyayari sa kanya after 6 to 7 days. Okay? So yan po ang situation ng bagyong ito. At ang forecast po, pagdaan niya dito, baka umabot po ng 200 kilometro bawat oras, malapit sa gitna. At pwedeng umabot po ng 215. At malaki rin possibility na baka maging super typhoon po ito kapag nag-rapid intensification po siya habang ito ay umaakyat. Okay? So, ang Bicol at Eastern Visayas, lalo po itong summer provinces, ay nasa shaded area po ng uncertainty. So, ibig sabihin, may possibility pa rin ang bagyong ito na pwedeng mag-shift yung kanyang track more to the west or more to the east. So, it depends po sa lakas ng high pressure sa taas at pagdating nung tinatawag nating tail end ng frontal system. So, ang probability po dito sa Kabikulan, ang Catanduanes, nasa 60 to 70% ang strike probability. Ganun din po itong northeastern portion ng Samar Island. Ang Partido district ng Camarines Sur, kasama po ang Eastern Albay, Eastern Sorsogon, ay nasa 40 to 50% ang probability, while ang Naga City, central portions ng Camarines Sur, kasama po ang Iriga, ibang bahagi po ng Albay, at Sorsogon ay nasa 30 to 40%
ang strike probability. Ibig sabihin, ang mata po niya ay dadaan po within 120 kilometers of that area of this area, okay? So kapag pumasok kayo diyan ay nasa strike probability po, kasi pag nasa eye wall po ang tawag niyan, yung within 120 kilometers from the eye, nasa portion po siya ng eye wall, so medyo malakas po yung hangin niyan. So medyo mababa pa rin, so let's hope and pray na sana hindi na po lumiko pa at ma-maintain yung kanyang track. Ang good news po, yung European model for the past 24 hours ay nag-shift a little bit to the right ang kanyang track. At yan po ang medyo slightly good news, but still babantayin po natin ito hanggang sa hapon po ng Sabado or early morning ng Sunday, kasi dyan natin malalaman kung ano po ang magiging final track niya for the next 24 to 48 hours pagdating po ng Sabado at Linggo. So ngayon, nandito pa po siya sa labas ng PAR. So susubaybayan natin itong system na ito. Now, pagdaan po riyan dito, maapektuhan po ang eastern sections po ng Kabikulan. Gayon din po ang Eastern Visayas at Northeastern Mindanao ng storm surge na pwedeng umabot pang 2 to 3 meters. Kahit na 300 kilometers ang distansya, so magkakaroon din po yan. At mga pag-ulan, pabugso-bugso, although kung ganito yung track niya, hindi masyado, but kung lalapit, medyo lalakas yung mga ulan at yung hangin. But nasa labas po tayo ng hangin na 75 hanggang 100 kilometro bawat oras yung kanyang bugso. Itong light red, ito po yung 100, lampas 100, while itong inner red, ito po yung lampas 130 kilometro bawat oras. So, yun po yung bugso ng hangin na dala ng bagyo kapag lumalapit po sa area natin. So, nasa labas po tayo. So, expect ang hangin natin ay nasa 50 o 40 to 75 kph dito po sa Kabikulan at Samar provinces. So, let's hope and pray na sana po mag-shift po ang kanyang track. At bukas, sana may good news pa. At kailangan po maghanda po tayo. Okay, sa paglapit po nitong severe tropical storm na si Sorigay. Pagpasok po niya ng PAR, bibigyan po yan ng local name as Bising. At ito naman po yung ating Asian Agency's tracks. At kitang-kita po natin na medyo similar sa ating tracking. At medyo lihis po sa Bicol at Eastern Visayas. At kita po natin itong dark green, blue-green at yung green dito, ito po yung track ng Taiwan at China Meteorological Agency. Itong nasa gitna, yung Korean Meteorological Agency. Ito naman pong pula, ito po yung track ng Hong Kong Observatory. Itong violet, ito po yung track ng JTWC at itong brown, yan po ang track ng Japan Meteorological Agency. So, halos magkadikit sila, although mas malayo ang track ng JTWC at JMA. So, sana po it remains that way. Hindi na po magbago. Ito po yung track ng yung pula, itong pinaka-leftmost na malapit sa Bicol. Ito yung track ng European model. At ito naman pong violet, ito po yung track ng American model. So, for the next 3 days, medyo makadikit na sila. Pero sa 4 to 5 hanggang 6 days, medyo lumayo ulit. So, hindi pa natin alam. Mataas ang uncertainty. At ito naman po yung track ng UK Met. Ito yung US Navy at ito yung Canadian model. So, ang pagbabago po, pagkakaiba ng kahapon, ay medyo nag-move ng konti to the east. Kasi kahapon, nandito yung European model. So, konti lang nag-move po siya to the east. So, yan po ang latest na yon. So, bukas, meron naman tayong bago niyan. At bago tayong paalam, ito ulit yung ating CraftSat. Just a quick view. Walang pagbabago. Ito na yung Sorigay. Ito yung trough, affecting still Mindanao and portions of Southern Visayas. Northeasterly surface trade winds, magbibigay po ng mga ulan o mga thunderstorms sa Bicol at portions po ng Southern Tagalog. But kanina lamang po yan. Ngayon, medyo nag-clear things up na naman. So, habang papalapit yung storm, magkakaroon muna tayong pagbuti ng panahon, yung tinatawag nating lull before the storm. And pagdating ng Saturday evening hanggang Sunday, dyan na po mag-umpisa yung pagpasok ng outer bands. Itong outer rain bands ng bagyo.
kasalukuyan, yung ulan na dala niya ay pwedeng umabot ng 600 mm or kapag meron pong 600 mm yung ulan for 24-hour accumulation. So, kapag sumabay po kayo sa galaw ng bagyo for the next 24 hours, yan po ang pwede nyo ma-receive na ulan. Okay? Pero since gumagalaw siya, kalahati lang po yan. And, ang kanyang diameter ay nasa 500 kilometers to 600. Medyo nasa average size. Kaya pagdaan niya dito, kung kunin natin radius 300 or 250 kilometers ay medyo pasok pa rin po ang kabigulan sa outer rain bands niya. So yan po ang ating latest sa ating mabagyo. At bukas babalik ulit tayo upang bigay sa inyong latest. Sana mag-shift na po ang kanyang direction. Okay? So mula sa Typhoon 2000, ito si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.